Ay, nandito naman po kami, nagbabalik. Babalik po mga Ito po maingay na Aerox. Yan po siya ngayon, maingay. Pare, ano ba nag-isa ng ingay niyan, pare? Paliwanag mo nga. Sobrang ingay eh. Umingay. Parang nagkakaraskasan ba? Tunog niyan? Maging maingay dito yung may-ari, tapos yung gumagawa. Okay. Nito, pre. Ito, kalimitan talaga nagiging sira ng mga Aerox na anong model nito? Model Aerox S. Aerox S. 2018 Pagka yan. nakarinig po kayo ng parang nag-iespadahan na sa loob ng makina nyo, shing. Ayan. Ito na po yung problema niya. I-focus natin. Nadudurog Focus, po yan focus. mga popsicles. Popsicles. O yan. Ayun, durog po. Focus. Medyo madilim. Tagay yan. Usog mo pa ng konti. Ayun oh. Durog. Hindi na siya one seat apart. Mga Yes, kaibigan ha. Ayan, Tas, kitang-kita. Kung mapapansin po natin, naka 4 valves po siya. Pero ang ganda po ng mga valve niya, ang cute. Okay na. Okay na, okay. Kitang-kita po ha, mga kaibigan. Camshaft bearing ang sira. Okay, sige, magbabalik. Mamaya, ano mo muna. Likod